So did you get this one, hon? You want to get this one? I'm getting some corned beef and roast beef. I'm just going to have salad this day. So this I already cooked? Yeah. Is this already cooked, hon? Yeah, already cooked. Mango habanero. Maybe there's a mango with that. Where? I don't know. I don't like mango. How about that? Yeah. I just made mango. Gagawa na lang ako ng akin, murag lugod ng tanawa. Murag lugod tanawa. Gusto na ako itong barley na juice. Ano ka ang barley na juice? Grabe mga pagkaon ko rin. Barley juice. Pita cheese. Pwede man cheese ka unong ito. Tanong sa pag-cheese, baby. Para ibutang sa salad ba? Kanino? Goat cheese crumbles. Tingnan natin. Ang calorie is 80. Ayun. Daming calorie. I don't like it. Goat cheese. Mga cheese na iya sa baka. Asa ko. Cholesterol 25. Huwag na. Ano ko yung cheese ito? Look at this cheese. Purple na cheese. Wild blueberry, lemon, and thyme. Cheese. Wala, bulbak na cheese, oh. Saan naman yung cheese, oy? Wild blueberry, see? Kanipot goat cheese, lahik. Cheese na may herbs. Ay, siya green. Ay, ayoko na nun. Pita cheese. Lamig man po na yung pita. Grabe cholesterol. Ay. Masa nga cheese ang gwapo na rin. Ha? Mozzarella. Biligram ra yung carbohydrates. Okay, goron. Ay, parmesan. Parmesan gamay ra og kwan. You know what? The parmesan is only a little of 5 milligram. This is for salad. Parmesan is only 5 milligram cholesterol. The rest is like 20. You don't like it? You don't like cheese in your... I got cheese at home. Oh, okay. Now you gotta get your beef chunk. Where? Where? You got your beef chunks back there somewhere? Over there. I'm gonna get my wine. You get the wine there? Yeah. Okay, mga wine na naman dari. Pero mayroon na ako, marami na akong nabiling wine. So, hindi na ako bilhin. Aha naman itong akong banana. Uy, nawala. Hindi kayo pagka-display sa mga ako. Hindi kayo pagka-display, oh. Very nice. Ito siya, oy. Hindi kaayo. Maka-display sa wine. So, where are you? I got it. Huh? Okay. Okay.
yung napangita niya. Marami na akong wine nagpapadala sa Pilipinas, marami na akong nabili. Tama na yun. Maybe here. Wala, Arbor Mist. Bakit wala? Not sure. Sky Amsterdam. Wala man. Good. Gan ko guan kan ginalon. Wala siya. Hot aha. So diri mga beer ang hara diri bi kasi nga diri ang Arbor Mist. Carlo Rossi o oh, Carlo Rossi na ginalon. Carlo Rossi na ginalon but I don't know, hindi ko kita eh. Aman dito Arbor Mist. Aha, na to siya oy. Hi, nako, where are you? Han, Han, what kind of Arbor Mist you want? Just Arbor Mist. I saw it there. Here yeah, in the last, like yellow. May I see? Yeah, here. The yellow one, mango. That's warm, but it's definitely different. But you said any kind. Yeah, I don't know that's very different. Okay, you can. So that's maybe the, only one that you have. So you want that, you don't like that? Yeah, that's okay, love. Yeah, the red? Yeah. I think they don't have a red, because if they have a red, they just display it at the side by side. Ano kaya ni utahin? Utahin. Ano sila utahin? Saan na ito intahin ba? Sabay na po ko sa gatas. Wala ko sila juice ba? Gatas France vanilla ngita kong juice ng kuan barley juice wala rami passion fruit ni sila passion fruit wala lagi ay grass feed organic kanika reduce fat now dito da yeah hold on kani ako milk almond milk na Calafia almond milk Calafia okay wauna ko. So, good morning, guys. Ngayon ay April 6. Ang aga na naman naming lumayas. Ito na naman yung asawa ko. Sa dami-dami nang nabili niya yung lakarang araw, bumili na naman ito. Iba naman ang klase ng Arbor Mist. Yellow na naman. Moscato. Mango strawberry flavor. Tapos itong margarita.
Pero yung iniinom niya talaga is Hennessy naman, eh Hennessy. At bili na bili nito tapos may inom. Zero calorie na Heineken beer. Okay? Pero alam niyo talagang normal na iniinom niya is Hennessy naman eh. Dito, may Hennessy siya na everyday niya iniinom yan. Every afternoon, isang kopita. Ayan, ayan ang Hennessy niya. Yan talaga brand niya. Pero iwan ko baka, bili-bili siya ng mga ano guys, ng mga Moscato na yan. Ang labas yan ay ano lang nakastock. Tapos papadala na naman ng Pinas yan. Ayan. Ang dami ko nang nabili na wine ng mga ano. Ano ba yun? Yung Johnny Walker at ang ano, Jack Daniels na malalaki. Na ikahon ko pa o yan. Ang mga ikakahon ko. Oh, dami ha. Yan. Mga karne norte. Mga ano pa yan. Yan. Mga pangkahon ko yan. So, okay. We will not. I will not show you na ano yung mga ipangkahon. Yung nabili lang namin ngayon, ito na naman. So, makakita na naman ako ng Lee na Capri. Ayan. Bumili ako. Kasi mura. Capri Jens. So, ito guys. Sa dami ng aming mga sandok. Ayan. Gusto kong itapon na yung iba kasi mayroon din mga luma kagaya nito. Although maganda ang quality pero luma na siya. Oh, ayan. So, itatapon ko ito. Ipang tapon ko sa Pinas kasi magaganda rin quality niyan. Kaso lang matagal na rin. Bumili ako nito. Ayan. Make something beautiful. Yeah. Alam yung ano? Plastic yan pero matigas siya. Ayan, maganda siya. Ang mga gamit kasi namin na pang scrape, ito lang oh. Yan, very soft. So, pangtapon ko na yan. So, nakita ako nito na hard siya. Ganda pa ng kulay. Tapos, ang gusto ko ngayon na clipper na mga pagprito ito. Siya, heavy duty siya. Heavy duty siya at kung i-clip mo yung ano, yung mga tinapay, hindi siya nasisira or hindi siya nabubutas or mga banana kayo, hindi siya nabubutas, gawa nito. Itong plastic na ito na maganda ito. Plastic siya na maganda na. Matigas siya na maganda siya. Hindi ba nasisira yung niluluto mo? Ganon. Okay? So, yan. Tapos, bili ako ng toyo kasi last time nakalimutan ko itong toyo ko at oyster sauce. Meron tayong Olive Miracle para sa mga buhok. So, nakabili naman ako ng tsaa na immune support daw ito. Ewan. Kunyari lang, bili-bili. Ay, meron pa pala ako. Bumili pala ako. Kasi kahapon nagtatalo kami. Gusto ko kasing maglaga ng baka pero gusto ko yung anong cubes. Ayan. Na, maganda yung cubes na baka na i-ano mo. Sabi na, beef stew. Beef stew sa, ayan o, no? walang kataba-taba. Ganun. Beef stew mo sa USDA. And i-beef stew natin sa mga patatas at carrots. Ayan. So, maganda siya, puro siya. Lean meat talaga. Wala. So, yan. Yung wells na yan, dagdag ko yan sa aking mga patala. Marami na ako doon na peanut butter pa, dagdagan ko ng ganyan. Okay? At bumili ako ng maraming lemon kasi in the morning, lemon na yung instead of coffee, lemon and honey na yung inuunin ko. Para mag-reduce naman tayo ng konting weight kasi yung lemon nakaka-reduce. Pero yung milk kasi tapos may coffee creamer, yun ang maano. Yun ang mag-cause na pataba yung creamer. O yan. So magbili tayo ng coconut milk in case na gusto natin na gumawa ng tapioca or whatever. Then itong asawa ko, iwan may ito ang palabili talaga siya sang matatamis. Uy, ayan o. Oh. Cherry cheese. Iwan ano ito. Individually wrapped cherry cheese danish. Cherry cheese eh. Wala ganun siya. Mahilig siya sa mga ready-made. Ayan. Potato salad niya, macaroni salad sa kanya yan. Akin itong pizzay kasi pwede ko itong ilagay. Ang pizzay ko ng super cream, pwede kong ilagay doon sa beef na cubes, na stew. Diba? Ganda na. Tapos ito, yan. Mga pang-salad ito. Tapos may pinya, akin yan. Yung avocado, akin yan for my salad. Akin din yan. Yung saging, yung kamatis sa salad yan. Tapos ito, mangga. Tapos itong kalabasa na super labo, masarap igataan. Kasang
Yung ito, yung kalabasa, lagyan mo lang ng shrimp or alimango din gataan mo. Then, itong fresh slice, ito na yung lunch ng asawa ko ngayon. Mahilig siyang bumili ng ganyan, no? Mga bulky-bulky na karne na luto na doon, tapos i-slice lang at ilagay niya na yan sa sandwich niya. So, that, yan niya ang lunch niya. So, itong Califia Farms Almond Milk, that's mine. Naghahanap ako ng, ano ba yun? Naghahanap ako ng juice na ano? Barley juice. Wala akong makitang barley juice. So, ang kinuha ko na lang, ayan, passion fruit na juice. Mag-passion fruit na ako, hindi ako mag-cook. So, ito naman, kay asawa ito, yellow rice niya, oh. Kanya, ay, ano kayang lasa nito? Yellow rice daw. Tingnan natin. Kasi ako pag nag-yellow rice, is ano talaga eh, yung fresh na turmeric ang nilalagay ko. Hindi ako bumibili ng mga ready-made na rice na ganun. Tapos, itong cottage cheese, para ito sa salad. Okay? So, ganun lang ang nabili ngayong umaga. Ayan. Imbis na bibili lang kami sana ng gatas at itlog, ito na naman ang nabili. Oh, yan po, ano-ano. Pero gustong-gusto ko yung pichay ko, ilagay ko dito sa aking beef, lean meat na beef cubes. Ayan. Masarap yan. Okay, so magpahid-pahid na ako ng mga lahat dahil magsisimula ng maghanda ng lunch natin. Iwan ano ilalunch ko. Siguro yung ilalunch ko ay yung leftover ko yesterday. Kasi yung asawa ko bumili na nga yung ano. Ayan, ang ganda tingnan, no? Ng wine. Ayan. Ang asawa ko bumili na nga. Ay, may prutas pa pala ako diyan. Ang asawa ko bumili na nga ng ano, ng kanya. Lunch niya ito. Lunch meat. So, ito. Karni yan. Anong tawag dito ng karni? Ilagay niya ito sa tinapay. Ano siya? Karam, sa likod. Boar's head top round corned beef. A corned beef pala ito. Okay, that's a corned beef. Pwede na ako humingi niyan. Lagay ko sa salad ko. Then this one is, ano ito? Boar's head London broil top round oven roasted beef. So, roasted beef ang isa. Lagay niya yan. So, that's his lunch, okay? So, bye-bye guys dahil maganda na tayo ng makain, okay? So, yun lang ang aking umaga ngayon. Pero ganda ng luwag ko. Bye! Hello guys, I'm very hungry. We went out today so early. And my breakfast is only lemon and warm water. So now, pagdating ko, hindi na ako nagluto. I did not cook anymore because I'm hungry. So I just ate my red rice and my sarsiado pork yesterday. Mga sarsiado pork yesterday with what is this? Garbanzos. Sarsiado pork yesterday with garbanzos plus my sidings ako na pickled okra. So yun lang ang lunch ko. Then today, naghahanap ako ng barley juice, yung fresh barley juice. Kasi maganda yung barley juice, no? Parang kugon. Pero ang katas nun, maganda yun, mga antioxidant. Pero wala sila. Wala silang barley juice. Biro ang barley juice. Isang load siguro ng barley. Kukunti lang yung kanyang katas. Pero hindi naman yun magkatas. Kaya kung may katas man yun, napakaraming barley ang kailangan bago makakuha ng isang basong katas ng barley. So, but I saw passion fruit juice. So, ito na lang instead of Coke, no? Kasi natimbang-timbang ako kahapon, 27.80. Muntik na maging 128. O kanina, nag-127 na ako. Kasi hindi ako kumain after 6 o'clock kahapon. My last meal is 5 p.m. That's it. So, ito, may rice pa rin ako kahit ako'y nagda-diet. Kasi hindi naman kailangan na tanggalin mo rin talaga. Kailangan mo rin carbs, eh. Kunti lang. Ako pag nag-diet, andyan pa rin yung rice. Half cup or one cup. Pero, hindi na ako kakain ng kapunan.
Or kung maghaponan man ako is before 6 o'clock in the afternoon yun, or in the evening. Wala nang food after that, puro na lang rice. Ah, puro na lang water. So maganda. May epekto yan pag hindi kayo kakain after 6 p.m. Kahit busog kayo sa araw nun. Kahit busog kayo sa almusal, especially almusal. Kahit busog kayo sa lunch. As long as hindi kayo nag-dinner, magre-reduce kayo. Bukan nyo lang. Ang sarap din ng red rice ko eh. Pag nasanay ka, nanamin siya. Unang kain mo, matigas siya kasi hindi siya malagkit-lagkit eh. Hindi siya mapilit. Baska ba siya? Baska. At rough. Pero pag inunguya mo, nagiging nanam siya. Ayan. Meron pa ako nakita doon na rice na 7, na ano siya, 7 grains. 7 klase ng grains. Namix sa isang bag. Bilhin ko sunod. Subukan ko kung gaano ko sarap. Yun ang pinaka-rice grains. 7 kinds of grains. Yun ang isaing. Ito nga, isa lang, ay, diba? Red rice lang. Pero pag bumili ka ng 7 kinds of grains, na yun ang pinaka-rice mo, iba-ibang grains yun. May bulgur, may red rice, may brown rice. Lahat na kinds of rice at grains nandoon sa 7 na yun. Unboxan natin itong passion fruit. Ito na yung juice ni Inday, Baligay. Ay. Let's say kung tunay talaga na passion. Kasi sa atin, di ba, fresh na passion fruit talaga na frutas. Ito, ready-made na eh. Iwan ko kung kasing sarap ba. Ayan. Sarap. Okay, mas masarap siya kaysa mango juice or orange. Pero mas prefer ko talaga yung gagawa ako ng fresh fruit juice. Pero bihira lang ang passion fruit dito. At super mahal. Ay, madali kong gawin na fresh fruit juice dito is orange juice. Kasi mura lang orange. Orange juice, lemonade, pero fresh siya. So mas masustansya yung fresh. Bumili ako maraming lemon. Kasi pwedeng mag-lemonade. Lagyan mo ng lemonade with mint leaves. Sarap. Sarap ng kain ko ah. Kasi gutom eh. Sarap magkamay, pero galing ako sa supermarket, kaya hindi ako magkamay. Ang asawa ko, ang binili niya is yung ready-made na mga carne norte, na slice-slice mo corned beef, tapos smoked beef, tapos ilagay niya sa tinapay. And then he has a salad yan. Yeah. Para salad talaga siya.
So ito yung ating okra. Mmm, aslob. Sarap ng red rice. Nam-nam. Lalo na nilagyan ko kasi siyang olive oil. Yung iba may olive oil at may asin. Or yung iba nilagyan ng nila ng margarine. Or iba nilagyan ng butter. Pag nagluto dito. Pero ako olive oil nagay ko. Sa 2 cup na red rice, nilagyan ko ng 1 tablespoon of olive oil. Para dili ba siya kaayo rough. Para hindi siya gaanong magaspang. Okay siya. Sarap ng aking kain kasi tamang-tama lang yung gutom ko pagdating. Naubos to yung leftover. Yung leftover ito. Hindi ako nagluto. Siya, bago yung kanya. Kasi bumili siya ng mga panglagay niya sa kanyang sandwich na roasted beef at corned beef. Corned beef na by slice, hindi na corned beef sa lata. Is your corned beef good? I will show you the corned beef. Where? Roasted beef. Maybe the corned beef is good. Ang ano nila dito guys, ang corned beef nila is blocky. Isang blocky. Tapos kung gusto mong bumili ng 1 pound or half a pound, ayan lang. So, panglagay lang siya sa sandwich. Di kagaya sa atin, corn beef natin ay nasa. So, I will show you. Kukuha din ako, kainin ko. Ito ready to eat na. Did you eat it? Can you eat cold? Ah, okay. Hindi daw kainin ito na cold. Kasi by slice yan na corn beef. Ayan o. Ayan siya guys, oh. Diyan. So this is the corned beef in America. Ilalagay nila sa kanilang sandwich. Hindi kagaya ng corned beef natin. Our corned beef in the Philippines is usually in the can. In the can. So this kanila. So pwede na itong kainin. Cold siya. Mm. Zip it back up. Masarap siya sa salad. Ayan, oh, kinain ko corned beef. Ayan. Di ba, puro siya laman. Ayan. Ayan. Okra. Asim. Pickled okra.
Sa susunod, gagawa na ako ng orange juice. Barley kasi ang hinahanap ko, barley juice talaga. Kasi pure talaga yun. Pero wala. So, nangyari ito, passion fruit ang nabili. Ano naman ito, ba? Sarap ng passion fruit, ano? Lalo na kung yung presko talaga na gawin mong juice. Ay, naku. Pinaka the best. Super bango kasi siya. Dati sa bukid namin meron ganun. Hindi namin pinabansin. Yung maakit sa taas ng kahoy. Nahuhulog yan sila. Nahuhulog yung bunga. Marami. Kinakain lang na ibon. Nung maliit pa ako. Kikita ko sa farm. Nung maliit pa kami, guys. Kwento naman tayo. Nung pinakauna kami doon sa aming lugar, parang settler yung mga lolo ko, settler sila. So sa lugar na yun, sila pinakauna. Siya lang ang may bahay doon na malaki. Tapos pinakamalaking bahay. Pero kogon siya, parang bahay ni Jose Rizal yung forma. Super laki, pero kogon nga at kawayan palibot. Tapos top floors with balcony up and down. Sa up, sa itaas may balcony, sa baba may balcony din. Tapos, 4 aguas ang atop. Ah, parang modernized na. Tulad din ang mga 4 aguas ngayon yung atip. Yung ganun square. 4 aguas yung atip. Pero, kugon lang. Tapos, kawayan yung sahe. Yung haligi ay bilog. Hindi talaga, kahit chinso, wala. Hindi chinso. Pag itinumba mo yung kahoy dun sa bukid na marami na mga mulabi, yung tugas. Matugas talaga. Diba, super ano yun, super tibay. Sige, kutkot ka ba? Magkutkot. Kuy-kuy ka na ng lupa na kagaliog na, anak, sa tao din, ilubong tong mulabi. So that's the, yun na ang pinaka-posti ng bahay. Ilibing talaga dun sa ilalim. Napakalalim. Tapos mulabi yung haligi. Diba, mulabi, mas matibay pero yun sa bakal. Kasi yung mulabe, habang nababasa yun ng ulan, lalo siyang tumitibay. Pero yung bakal, pag nabasa ng ulan yun, kakalawangin yun. Ngayon, bahay namin sa Mindanao ay yung pinagdikita ng ng atip, ngayon is mulabe yan. Marami nang nagdaan na bagyo, hindi pala napalid yung atip. Paano naman? Nakaskro. Nakaskro yung atip. Doon sa mulabi na iwan, ang tawag doon. Mga mulabi or tugas yung noon, haligi. Ngayon, super mahal na yan. Hindi mo nga makita eh. Super mahal hardwood. Pero yung bahay namin sa Mindanao, yung iba made of mulabi pa. Kaya ayaw kong palitan yun. Siyang ganda. Diba? Ding-ding. Habang inuulan, lalong... Basta pinturahan mo lang lagi, pinturahan. Habang umuulan, tumitiba yan. At hindi yan kinakain ng hayop. Na, ba? Yung mga maliliit na sa mga tabla o sa mga kahoy. Maliliit na mga mananap.
Oh, yung bahay ng lolo at lola ko noon, pinakamalaki doon sa baryo na yon. Sila ang pinaka malaki at pinakauna. Tapos hanggang sa may dumating na mga tatlong tao, tatlo or apat na kapitbahay pero malayo. Malayo ang kapitbahay pero pag makita mo yung mga ilaw nila sa gabi, ay kala mo ay may kasama ka na pala sa lugar na yon. Kasi may ilaw na doon sa malayo eh. Yung kapitbahay, ilang kilometro kaya yung malang kapitbahay. Pero, sila yung pinakamalaki. Kaya yung mga kapitbahay na maliliit na yun na bagong dating pumupunta lagi doon sa lolo ko. Kasi nakatumpok doon sa palibot ng bahay ng lolo ko yung mga bahay din ng mga anak niya. Kaya parang maliit siya na barangay. Pero yung mga tao doon sa palibot ay mga anak lang. Tapos lolo sa gitna. Kung gabi lahat kami ng apo doon natutulog sa bahay ng lolo. Tapos yung kapitbahay namin, malayo, isang kilometro na, isang kilometro doon, pero feel mo masaya na dahil makita mo yung ilaw, may ilaw doon sa dulo, sa mga 1 kilometer away, may ilaw. Tuwang-tuwa ka na, dahil may kasama na kayo sa lugar na ganyan. Parang hindi kami namamalingki nun, malit ako, parang lahat kasi nakatanim sa palibot, mga manok, ganun. Yung isda na rin, may face pan din, ganun. Bihira mamalingki, maliit pa ako. Tapos pinakauna kami doon sa lugar na yun. Settler nga. Pag sinabing settler, di kayo yung una. Pero may mga pare din pumunta, nagmimisa, ha? Simbahan, kugon din. Pero ngayon, okay na. Na-concrete na yung bahay. Tapos pag 1960s yata, or late 60s, kami na yung pinakaunang nakapagpabahay ng ano doon, hollow blocks. Kami yung pinakauna. Kami din pinakaunang tao doon eh. Tapos yung bahay na yun, andun pa. Bininta rin namin sa kapatid. Mulabi lahat. Tapos siminto yung... Kalahati is mulabi. Kalahati is concrete. Andoon pa yun ngayon. The first bahay na concrete sa baryo na yun. Pero masaya na ngayon doon. May malaki na pakarami ng tao. Super. Hindi mo na kakilala kung sino mga tao doon. Pero yung bahay namin nandun pa. Chuhin ko yung nakatira. So, ganun yun. Tapos noon, may mga unggoy. Punta ka na sa ilog kasi may ilog. Ang ilog niyan ngayon, hindi na maganda. Hindi na siya kasing linaw noon. Noon, malinaw siya, malinis. Tapos, ilang tao lang gumagamit sa ilog na yun noon, di ba? Kami lang at yung mga kapitbahay yun lang gumagamit. So, malinis talaga siya. Kung sa gilid-gilid na ng ilog, may mga ano doon, may mga tabay ba? Mga bubon. Doon kami kumukuha ng tubig sa mga, like waterfalls, sa mga side, sa side ng ilog, may waterfalls. Doon kami kumukuha ng tubig na mainom. Wala pang mga tao gaano. Ngayon, super dami na lang to. Last 2019, umuwi ako doon, pumunta ako. Yung ilog, super dumi. At napaka brown ang kulay. Noon sa ato, noon bluish-bluish pa yun, matdami ng isda. At noon, pag naliligo kami doon, guys, may mga unggoy. Tuwing pupunta kami doon, may mga kubra kami madaanan. Kubra ba yung mga ahas? Pero hindi naman yun sila ng aan mo, basta hindi mo maapakan. Dadaan lang naman. At pa hindi magulat. Pero yung mga unggoy talaga, naliligo kami ganyan sa ilog. May mga kahoy sa gilid. Yung mga unggoy doon, no, naglilambitin. May mga anak. Tapos, pag may damit kami, siyempre yung mga damit namin na magkapalit kami ng damit, tinatakloban namin yun yung damit namin ng kunyari, lagay namin sa palanggana yung damit. Takloban namin yung palanggana, lagyan pa namin ng bato. Alam mo kung bakit? Pagbalik mo, wala kang damit. Kukuhanin. Yung mga unggoy na nakalambitin, bababa yun. Kuhanin yung damit mo. Tapos doon na, sa taas. Ganun-ganun nila yung damit mo. Doon sa taas. Oh, totoo yan. Parang iniingit-ingit ka dahil nandun ka sa baba, sa ilog. Yung damit mo na sa taas na.
Kaya kami tuwing may ano may dala kami malaki na palanggana, tapos malaking bato, tatakpan namin yung damit namin na malaking bato na hindi kaya ng unggoy. Buksan. Parang doon yung damit namin. Ba? Hindi nyo naranasan yan. Ang sarap na Diyos. Tapos na pala yung asawa ko nakain. Ako nakayaw-yaw pa ko dali. Ako ba, nauna ba ako kaon. Umamami siya. Naurot ko tayo. Naubos ko talaga yung kanin ko. Sobra isang cup yun. Sobrang isang cup yun. Tapos yung leftover na ulam kahapon. Yun lang. Tapos kumuha ako ng konti ng kanyang corned beef. Busog na ako. Super makabusog yung red rice. Ayoko lang kasi ng mga ready-made ng juice kasi may sugar talaga siya na content. Ma-feel mo yung sugar eh. Very matamis siya. Kasi kung pure ito na juice, hindi ganun katamis. Medyo maasim-asim siya. Pero this is better than the pop or the Coca-Cola. Okay guys. Tapos na tayo. Anong gagawin ko? Mag-upload na naman ako. O kakanta muna ako para meron akong ano. Meron. Hindi kasi maano eh. Hindi kasi maano ba. Yung hindi ba mo. Hindi ma-upload yung ano. Yung kanta-kanta kasi ma. Ano tayo makapiright. Iwan ko bakit yung iba. Ano kayang ginagawa nila? Yung mga nag-host, nagkakanta naman. Yung mga nag-host ng live, kumakanta naman sila ng kahit anong kanta. Hindi kaya yun nagka-copyright. Kumakanta sila. Ako hindi pa ako nakapag-live. Magsa-silent LS lang ako. Tamad ako mag-live-live. Kahit muni na ako, hindi ako magla-live. Lalaro na lang ako. Kasi anytime pwede kang umalis. Yung bang, maglaro ka na lang. Makisali ka na lang sa nag-LS. So anytime naman, pwede ka naman aalis. Hindi lang doon sa may mga attendance. Kasi yung may mga attendance, mapuporsige ka talagang mag-stay yan for 2 to 3 hours, 5 hours. Alam niyo kung bakit? Pag umalis ka, eh ano ka nila? Yan, tawag nun, bawi banana ka, umalis ka. Hindi naman lagi, hindi naman lahat ng oras mo, naka-circulate lang sa LS nila. Lahat ng oras mo, so pag nga, nag-LS ka, anytime, meron kang bisita. Siyempre, alis ka. Kung aalis ka, eh ano kanila, eh bawi banana. Hindi maganda yun. Kalukuhan yan. Kaya, ano na lang. Ang sasabihin sana, o kung aalis kayo, okay lang. Pero kung may nag-sub sa inyo at nag-iwan ng bakas, di babalikan mo na lang. Kunyari, pero yung bawi banana, sobra naman yun. Bawi banana, naka-attend na siya, tapos umalis lang, tapos bawi banana. Super. Mas maganda pa yung walang mga attendance kasi ganun lang. Kunyari, pupunta ka doon, hihilo ka lang, tapos maya-maya, bibigyan ka nila ng jacket, tapos pwede ka nang makipag-dikitan. Tapos kung aalis ka, hindi ka naman binabawian ng banana. Kung aalis ka, sabihin lang naman na lahat na nagbakas sa'yo, na may naiwan na bakas, eh, anuhan mo lang, balikan mo kinaumagahan. Kunyari, nagbakas ako sa kanila. Tapos umalis ako. Di, babalikan nila ako. Nasa kanila yun kung balikan nila, kung ayaw nila, di wag. Pero yung bawi banana, sobra yun. Anong gusto nila? Apat na oras, ubo ka doon. Doon lang babuhay mo, YouTube. Mga trabaho din ng iba, ah. Alam nga naman na, tulad ng mga team night nila, ano naman, minsan natatapos ng 5 hours. Where are you going? Back to the store again? Yeah. Yeah. I tell you have so many money to keep on buying. Just head over. Where you go? Back to Smith and I gotta go to the bank.
I used the wrong card. I used the wrong card to pass math? So what? I just had to put the money in the bank. Itong tao ito, hindi naghihinto ng kasasyapin. I'm telling them, yeah. Because every day I keep on filming the things that you buy every day, almost every day. Right. Because you drive me crazy. Yeah. Yeah. How can you eat all these foods? I'm going to get some more Arbor Mist. Arbor Mist again? Right flavor. Guys, did you see the Arbor Mist? The yellow one that I found now? It's like how many? Four. 10 bottles now? It's four. And a lot of wine that you buy now? So now you will go back because we'll buy more Arbor Mist? The grape. Ay, ginawa ko. Ang nabili niya ngayon ng Arbor Mist is mango. Ngayon, aalis na naman ako. May hakahanapin niya yung Arbor Mist na grape. Pero hindi niya man iniinom yan, guys. Ang iniinom niya is Hennessy. You know, your brand is Hennessy. But why you keep on buying those Arbor Mist? Are you going with me? I will go with you. Buang ning tao sige nagpalit ano and you know what you have to I think you just have to buy all the Smith store. Bilhin mo na yung ano yung tindahan. Hoy nako, ako napapagod sa iyo kaka grocery mo. Kararating ning namin guys. May Arbor Mist siya nga dala, marami pa doon sa bodega. Bibili na naman siya. Yung kung ano niya yon. Hindi ko alam kung ano niya yon. Buti naman ko bibili siya lagi. Papadala ko sa Pilipinas. Bye guys, alis kami para na akong Kiko. Bye. So, diba guys, tumalis na kami kaninang umaga. Tapos pagbalik namin, bumili din siya ng mga maraming wine kanina. Tapos umuwi kami at kumain. Tapos maya-maya sabi niya balik tayo dahil nandoon sa isang Smith's ang mga red wine. Kasi yung nabili namin kanina is Moscato na mango flavor. So ngayon, walang Arbor Mist na red wine doon sa isang Smith. Meron silang Arbor Mist pero yung Moscato na mango. So talagang pagkatapos namin kumain, nagbihis na naman, alis pala. So ito naman yung nabili na. Dagdag naman siya ng Heineken. Zero calorie na Heineken, dagdag niya at yan. Alam nyo ba guys, nung dumating ako nito noon, naghanap ako ng red wine, tapos itong Arbor Mist, tinistingan ko, ang sarap. Yan. At itong margarita, ako din ang nakadiscover niyan, masarap. So from that time, panay na ang bilin niyan yan. Siya na ang umiinom, din ako umiinom ng mga ganon-ganon. Pero mayroon siyang Hennessy, pero kung minsan, pagod siya, hindi gano'n siyang umiinom ng Hennessy or there are times na ayaw niya ng Hennessy din pero yun talaga ang brand niya na inumin. Tapos, iwan ko ba't kung minsan ito iniinom niyo, biniblend niya sa ice. Ang sarap din itong Arbor Mist ah. Itong itim na ito, masarap. So, margarita, masarap yan sila. Mas matapang pa nga yun margarita kasi Arbor Mist na yan oh. Pero kanina, ang yellow yun. Oh, sana ba yung mga nabili niya kanina? Andito yata yun kanina. Where is that? I don't know. Doon sa ilalim, marami pang Arbor Mist guys. Kita nyo. Ayan o, super dami ng Arbor Mist dito sa ilalim. Mangingin ako niya ng kahit isa lang na idagdag ko doon sa ano ko. Ayan o, dami o. Tina, itulak natin ito ha. Ayan, mga tinaguan niya na Arbor Mist o. Ayan. Sa dami ng Arbor Mist, diba? Ilan pa yan? 1, 2, 3. 4, 5. Nakabili kami kanina ng 6 ito. Arbor Mist din yan. Ayan. Mga Arbor Mist yan. Tapos ito. Ito, red wine ito. Red wine. Traditional. Iba-ibang prutas ito na red wine eh. Yan o. Yan. Daming Arbor Mist sa ilalim. May mga yellow at mga red. Tapos marami pa ditong Heineken. Yan. Heineken. Pero pagka nakita niya na marami sa tindahan, nagdadagdag siya. Ayan. Nakatago dun sa ilalim mga Heineken niya at mga Arbor Mist. Marami. Iwan po parang nagkandara pa sa kabibili ng Arbor Mist.
Kasi para lang naman siyang juice. Para naman siyang very light na wine. Masarap na inumin. Dati-dati yung isang buti, dalawang araw ko lang ito inum eh. Ito. Maubos ko yung kalahating buti sa... Before natulog ako. Kalahating buti maubos ko noon. So, ang isang bote, dalang araw ko noon. Pero ayaw ko naman na uminom. Masarap siya inumin. Hindi rin siya nakakalasing. Pampatulog lang talaga. Red wine nga. Okay guys, bye-bye.